Guys, Mr. House Husband is here. Libutin naman natin ngayon yung downtown ng Alaminos, Pangasinan hanggang doon sa may wharf, no? Doon sa sakayan ng bangka para libutin yung 100 Islands. Okay? So, tara, biyahe na ulit tayo. Ayan guys, yung tulay na ginagawa dito sa may Barangay Sisilangin, Sual, Pangasinan. So kahit tuminto tayo, nakalusot tayo. Ayan, project ito ni Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Ito yung kasama sa Build. Ayan, after nyan, may checkpoint na dito. Checkpoint ng boundary ng Sual and Alaminos. Ayan, yung mga checkpoint dito guys, hindi naman na sila na check talaga, pero meron pa rin mga police dito sa mga outpost nila. Ayan. So ito na yung boundary ng Sual and Alaminos. Ayan, dahan-dahan tayo. Welcome, City of Alaminos, home of 100 Islands. Ayan, libutin natin guys. Pag kayo pupunta guys ng Bolinao or somewhere in Banianda, Dondol, merong daan dito na bypass. Hindi na kayo dadaan ng bayan ng Alaminos. Okay, after nitong Phoenix Fuel Gas Station na to guys, meron ditong pakaliwa. Yan yung bypass road, papunta rin na Zambales at ibang part ng Western Pangasinan, Mabini, Burgos, Infanta. Hindi tayo dadaan guys ng bypass kasi titingnan natin yung bayan ng Alaminos. Ayan o, LTO sa kanan, and then diretso tayo na Bukap sa may wharf, yung sakayan ng bangka papuntang 100 Islands. Ito na guys, bayan na to ng pinaka-poblasyon ng Alaminos, Pangasinan. So nandito na yung kanilang mga business establishments. Okay, merong bus, biyaheng bus papuntang Dagupan. And may biyahe na kasi ngayon guys hanggang Bolinao, pwede na. Hindi lang katulad dati na marami, so may oras din. Yan, NBC, bandang kaliwa. Starman Enterprise, sa paggawa ng mga sasakyan nito. Okay, sarado. Yan, tingnan nyo guys, ang dami ng mga sasakyan. Halos nag-open ng mga businesses dito. Skygo, yan sa kanan. Another gas station, Total. Police station nila nandito sa may bandang left side, Alaminos City Police Station. Yan. Sa right side, papuntang Bolo Beach. Maganda rin doon guys, sa Bolo Beach. Yan, sunod-sunod ang mga rito, bangko. Yan, City Savings. Paborito ng mga teachers, City Savings. PNB sa kanan. Premium Bikes, BDO. Then after nito mga bangko, mga terminal ng buses. Yan, PS Bank. Yan, sa kaliwa, biyaheng Dagupan Bus Company, Victory Liner. Ayan, wala pa, hindi pa sila nag-ooperate sa ngayon. Pero ang 5-star bus hanggang Infanta bumibiyahe sila, ordinary. Ayan, shout out sa mga SG. Dito sa bandang kaliwa ko, dito yung terminal ng 5-star.
nasa kanan na yan, terminal yan ng Victory Liner. Dati meron dyan biyaheng Baguio, Dagupan, Bolinao, Santa Cruz, Cubao. Ayan. Pero ngayon tumatanggap lang sila guys ng cargo. Hotel na rin dito, Hotel Alaminos. Novo, kanan. May mga department store na rin dito. Ayan, Eco Mart. Diyan sa baba ng Nepo Mart guys, nandyan yung palengke ng Alaminos. Marami rin yung mga seafoods dyan. Meron naman signboard diretso 100 Island, Bolinao, Bani, Agno. Ayan, diretso. Yung kaliwa, Sambales siya. Bilis daw sabi nung enforcer. Ayan, may safe mode na rin dito. McDonald's, Jollibee, Red Ribbon. Ayan, so kompleto na. Dito yung munisipyo nila sa bandang kaliwa guys. Ito na yung pinaka-sentro. Okay, so may nakita kayo dyan, Alaminos City, bandang kaliwa. Then ano tayo, kakanan na tayo papuntang Lucap. Ayan, 100 Island National Park, 5 kilometers away. Bandang kaliwa yung simbahan nila dito. Okay, yung 100 Islands guys, nandito siya sa may barangay Lucap. Kung magko-commute kayo, halimbawa may biyahe na, pagbaba nyo rin sa terminal ng bus, may sakayan na rin na tricycle papuntang 100 Island. Hindi ko lang alam kung magkano ang per head. Medyo malayo rin to, 5 kilometers. Okay, may college na rin dito, Golden West Colleges, bandang kaliwa. Kamote. Ano itong school? Alaminos Central School, tong kanan. Welcome. Children's Park and Activity Center. Wow, ay oo, may park sila ron. Yan, may signboard na ng hospital. District Hospital nila to, Western Pangasinan District Hospital, Alaminos City, Pangasinan. So ayan yung hospital ng Alaminos. Dito, Alaminos City National High School. Itong bandang kanan. Barangay Lucap. Simula rito guys, marami na rito mga transient houses. And then mga parang hotel na rin dito. So, hindi na kayo problema. Hindi na problema ang inyong tutulugan. So, mag-search na lang kayo. Tanong-tanong kayo kung alin dito yung mura at swak sa budget ninyo. Siyempre kung mura, sakto lang. Higaan, tulugan. Kung medyo juicy kayo at medyo may aircon, may sariling kusina, meron din dito. Canvas lang kayo guys.
Okay guys, nandito na tayo. Tourism office this way. Ano tayo ngayon? Yan. Dito tayo. Okay. Okay guys, nandito tayo sa parking area ng Alaminos, Pangasinan. So prepare lang tayo at libutin natin kung ano ang meron dito, bagong amenities sa may 100 Island. Tingnan natin dito guys, so may mga painting sila. Ang ganda oh. Guys, ayan oh, may mga pang-exercise na rin sila. Ayan, meron na rin silang Christmas tree. Malaki to. Maganda siguro yun sa gabi. Ayan. Yan, ito yung mga bangka na pupunta roon sa may island. Meron na rin sila rito guys, oh, mga bulaklak, ang ganda. Okay, so yan oh, pwede kayo mag-aral dito, mag-drive. Okay guys, ito yung miniature ng 100 Island. Nalibot na natin yung Lookout Wharf. Ito yung tinatawag na Lookout Wharf kung saan
nagpa-park yung mga gustong umikot sa may 100 Island. Free parking dito guys. May mga bago silang display, may mga playgrounds, may mga pang exercise equipment na naka-built in dyan, tsaka yung mga bulaklak na ganda. Meron ding Christmas decoration. So diretso naman tayo ngayon sa Bolinao. Susunduin na natin yung mga pasahero natin kahapon. Itong parking area na to kahapon guys, dumaan kami rito, grabe, punong-puno ito. Maluwag na kasi ang mga checkpoint ngayon, kaya wala nang problema pumunta yung mga turista dito sa 100 Island. Hindi ko lang natanong kung paano yung proseso kapag bata, kasi ang alam ko vaccination card ang pinapakita. Paano yung bata, wala namang vaccine. So yun lang. So tara na guys, alis muna tayo.